Dasol, Tambobong, White Sand Beach, and nandito kami 3 days and 2 nights. So makikita nyo kung ano yung mga gagawin namin for today and tomorrow. So yan yung cottage namin. Dapat hiniram natin yung panggalang mo dun sa spot eh. Ito na yung beach. So baka dito kami mag-spot ng camp. And yan si Ivan. Si Saing. Kasi nakakagutom. Spot? Siyempre yung nagluluto din. Siyempre, kay Randy. Shot. Happy birthday! Hangin pa. Ay, sorry. Mahangin. O swimming na swimming ka na. Birthday na nga siya. Ang galing! Diba? Saan ka ba? Sawayin mo na. Nasawa na pala. Pag-propose mo na. Ay, oo nga pala. Ba yan? Wala kaya JP, narinig mo. Tagal naman ang propose na yan. Dami. Lahat na ito. Isang buo. Maraming salamat po sa mga blessings na binigay nyo sa amin. Sa mga naghanda nitong pagkain, Lord, sana ibigyan nyo pa po ng more blessings. Kay Ate Marjorie po at sa family niya po. Maraming salamat at binigyan nyo po siya ng panibagong taon. At sana po ay magtagal pa. Maraming salamat po, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Walang kandil. Kain na. Walang kandil. Buksan! Walang kandil. Okay na yun. Thank you. Mamaya tapos lalabas na naman natin kung icebox pa lalagay natin saan laki dito kasi buong barangay dito. So nagtayo na kami ng tent and dito na kami mag-i-stay hanggang bukas. So yeah. Ligo na tayo. Mamaya. Ay, amin yan ah. Kita ba? Oo.
na. And dito Pupunta pa rin kayo ng kami, ano? swimming. China Sea. Yan. Di makita si Ivan. Madilim ako. Madilim. Maitim kasi. China Sea. Like, oh, swimming pa rin kami. Ayan yung view. Ganda ng kulay. Liwanag siya. Ayan, inom muna kami. Chill. Sobra. Chill muna kami. And Wala ka na matutulugan. inom. Kala ko hindi matulugan. Dinner and magluluto sila ng sopas. Lamig gagi. Tayo lang ako saglit. Pang. Ngitim mo. Madilim lang talaga. Pero hindi. Yaga mo. Ma-vlog. Kaya kapag Kaya nga eh. Sopas. Magsasopas kami ngayong gabi. Yeah. Ulam ni Gray. Di. Nagawa mo dyan. Bonfire. May katabi. Yan o, Ellen. Oo, mag-ano na yan. Nag-ano na eh. Yung Nagkakalat na siya, no? nag-aapoy. Sopas. Bonfire. Sopas. Bonfire. Yung kawayan. Susunod. Ay, bal. Yun.